Snake Pit Channel Hunt. Narito, to. Kuhanin na yan. Kuhanin mo na, putang ina naman eh. Hindi po kuhanin eh. Kaya ito mag-cheese hunt. Snake Pit. Diba, kuha. Sabay dito yan sa taas isa. Yun, nawala na. Wala na. So, kapag wala na, ipat yung channel. Punta tayo sa channel 1. Channel 1. Channel 1. Ito. So, buhay na tayo. Yun. Oh, di ba? Kuhanin mo na. Ilang tagal naman eh. Di ba? Kuha na naman. Yan na sa baba isa. Cheese hunt ba? Cheese hunt. Ganda mag-cheese hunt dito. Oh, di ba? Oh, wala na. Punta na naman tayo sa channel 3. Pabalik-balik lang 'yan. Para makuha mo yung yung cheese. Kasi may mga bigay dito. Ayun na, buhay na tayo ulit. Oh, di ba? Wala na. Takas-tas. Wala na. Pag walang ganyan, pag wala, lipat ka na naman ng channel. Pag wala, lipat ka ng channel. Para makuha mo yung mga cheese. Lipat-lipat ka lang ba? Yay ka, wala na. Di na bumalik. So yun lang. Channel cheese hunt to. Cheese hunt. May cheese pa dito sa taas. Kaso malayo yung isa. Ito yun. Green yun. Green. Ito yun sa taas yata. Yan o. Green na cheese. Yan. Pero mas maganda yung blue. Yung blue doon. Basta pabalik-balik lang kayo, maganda yung blue. Kunin nyo lahat. Kapag marami, diba sa inyo dito marami. Sa akin 3 lang. So yun lang. Bye bye.